Palabre ka, ano po nga kinalabasan ng ating paghahanap sa area? Nahirapan yung aso namin kasi October pa, isang buwan maditik pa ng aso namin. Pero ngayon lang kami nakapaisnip ng ganun, na 5 months na ata, nahirapan kami magkaditik. Nung nag-search sa rescue operation yung MDRRMO natin sa river, negative yung resulta nila. Kami sa Dumalag Police Station, nagkanda kami ng investigation dito sa area. Pinaboksan ko na lang lahat ng mga septic tank dyan sa loob. So negative din yung resulta natin. So ang masasabi ko lang, di ba ginawa naman namin ng lahat, saka yung pinutlahan natin doon sa kubo namin, wala namang negative naman lahat. So wala na akong maiko-comment dyan kung ano pa ang maisasabi sa pabilang panig. Kasi kami dito lahat, ginawa namin yung dapat namin gawin. Kuya, bumibilis yung ano mo po sa mga magsabi ka kung may mararamdaman ka. Hindi ko masundan, ma'am. Ang bilis ng ano. Na? Pag makikita kong liwanag o yun, oh. Sige, diretso kong... na. Hindi ko kasi masundan. Ano nakikita mo, kuya? Yung mga puno ng kahoy. Na? Puno ng mga kahoy. May pambundok. Saan banda? Pamilyar ba sa'yo yung lugar? Hindi. Ha? Hindi ka pa nakapunta? Hindi. May nakita ka bang sign? Wala. Patag? Yung kalsada nga itong dinadaanan ko. Kalsada? Saan kalsada yan? Hindi ko mga ano kung saan ito banda. Anong pakiramdam mo? Naglalakad ka ba o may tricycle? Mabilis kasi, ma'am. Mabilis? So, ibig sabihin nakasakay ka? Pakiramdaman mo mabuti. Tingnan mo kung may mga kasama ka. Wala. Ikaw lang? Maliwanag, madilim? Maliwanag. Kaliwanag? Puro kalsada to. Kalsada? Mahabang kalsada? Mahaba. Pero maano nga, maraming puno mga kaway. Madaming? Puno. Bilis ng ano mo po, sumpong yan. Ms. Jay, magandang araw po sa atin. Ano? Kamusta po yung buong experience natin sa pagpunta sa lugar, pagkausap sa mga tao, sa lahat-lahat? Ngayon na nakapunta ako mismo sa lugar, andun yung hope ko na makita yung katawan kasi yan yun naman yung ano natin, yan yung nais nating mangyari na makita si kuya. No? Bumabalik ako sa cards na pinapakita. No? Actually, if they review na yung sa mga readings ko regarding sa pangyayaring ito, hindi nagbago. The things lang na lumabas sa cards is Ace of Flower, which is means travel and distance. So may pagbiyahe, no? Even though na pinapakita sa akin sa cards or pinakita sa atin sa cards nung araw na yon na may pagbiyahe, I'm hoping pa rin na may traces akong makita sa area or may ma-feel. Kinausap ko na mabuti yung wife kasama yung volunteer natin. The condition is i-reading ko siya kaming dalawa lang. So, hindi ko siya pwedeng ma-share. Pero one thing na I've noticed lang is same cards ang lumabas sa kanila nung nagpa-reading din ako, no, asking for justice talaga. Ninenervous talaga siya. May moment na gusto niyang umiyak pero hindi siya makaiyak. Tapos, yung pag-uusap namin is nagpo-pause muna siya. Parang she's thinking of what are the things na isasagot niya sa akin. Pero pinapakalma ko siya kasi nga may moment na natutulala siya and mahalata mo talagang kabado siya, no? Sa mga mata pa lang niya, makikita mong wala siyang tulog. Okay. And malalim yung mga iniisip niya. Yun ang nanotice ko talaga. After nung hindi natuloy yung flight natin, nanaginip ako actually. I really feel it. Binangungot ako, may hawak akong pala at naghuhukay ako mismo. And then, after that pagkagising ko kasi medyo late na ako nagising, minessage ko si kuya, yung kapatid ng nawawala. Sabi ko, kuya,
I had a dream na naghukay po ako ng lupa. So, another is yung pagkausap natin kay Mayor, yun yung nag-flash sa akin yung kawayan. Tapos, another is yung nasa biyahe tayo na nagulat ako kasi may baso na pinakita sa akin. Tapos, I feel like ako yung uminom. Pero hindi ko katawan yun. Isa siya sa mabigat na case na nahandilan ko. Not only that, ibang level to eh, Tulfo to eh. So, andun yung longingness talaga nating lahat na makatulong. Hindi ako na-pressure, kaya lang andun yung limit ng time frame natin. Mm-hmm. Tapos, hindi ka masyado nakaka-perform. It's because of madami ding tao. Challenging talaga siya. Ma'am, Miss Jay, syempre marami magtatanong sa atin. Ano po, ang malinaw po ba dito sa inyong nakita? Ito po bang taong ito, eh, may chance, may posibilidad na buhay pa? Sa cards kasi, no, lumabas ang bad luck card or death card. So, wala na talaga si Kuya. Hindi siya magpaparamdam, hindi siya magpapanaginip kasi we had a last video dahil nandoon yung actual na pagpaparamdam niya na bumukas yung pinto ko talaga sa CR. So, secured area din naman yun. Hindi ko pa in-upload for now kasi andun yung point na inisip ko din yung security ng family ni Kuya. Sir Nelmore, magandang araw po sa atin. Kamusta po sa inyo yung lahat ng ginawa natin, lahat ng experiences simula day one until today, last day natin? Sa day one natin, alam kong lahat pagod, no? Pero masasabi mong natuwa o ano, na-satisfied. Satisfied ako kasi marami tayong mga ahensya na pinuntahan at lahat yon pinaunlakan ng ating mga kahilingan. Pinagdarasal ko na sana magparamdam si Utol sa akin o makita na siya. Pag nakita na siya, mabigyan ba lang sana siya ng maayos na himlayan para naman lahat naman kami na mapanatag at siyempre mananagot ang dapat managot sa gumawa sa kanya nito. Hindi po ako naniniwala na nalunod yung brother ko. Una-una, sa aming magkakapatid, yun talagang ano eh. Wise yun eh. Marunong at palagi po siyang safety first. Yun po siya. Ganun yung kapatid ko. Kaya yung sinasabi, ang nakakalungkot lang dito, dahil sinasabi nila, baka nalunod. So, ibig sabihin, ma'am, wala naman nakakita na nahulog yung brother ko or nalunod siya. Kaya ngayon, paano nasabing nalunod? Kaya that time, ma'am, nasa Manila ako noon eh, noong nangyari sa brother ko. Ang akin lang po dito, October 6 nawala yung brother ko. Bakit October 7 pa in-report? Naiinis ako. Bakit? Doon tumutok at pumukos sa lunod. Na alam naman natin na wala nga nakakita. Sinasabi nila na pagdating raw ng summer, ipabako. Baka daw na tambakan ng quarry, yung ng buhangin. Yun ang sinasabi. Sabi ko nga rin sa hipag ko, bakit hintahin pa yung summer? Eh, ito lang nga ngayon ang pagpunta natin. Nakita nyo naman kung gaano kababaw ang tubig. Pwede na nga lakarin eh. Bakit hintahin pa natin yung summer? Yun talagang wala. Parang gusto mangyari eh, talagang pagdating ng summer, okay. Nahukay doon, nakita yung puro buto. Yun na, nalunod nga. Masyado akong na, ano ma'am, sa kanya lang sinasabi. Kumbaga, nahinaan ako. Kung sa tutuusin lang, pwede naman na gawin eh. Ang paghahanap doon eh. Ang pagbabakho doon ang sinasabi nila eh. Dahil, yan, kayo po mismo naka-experience no ma'am nung pumunta tayo. Ang babaw ng tubig, kahit lakarin nyo, tumawid kayo, hindi na sumakay sa balsa. Kayang-kaya. Sir, anong mensahe nyo dito sa pamilya ni Sir Marnel, sa kanyang misis, sa inyong mga pamangkin, sa kanyang mga kapatid, sa kanyang mga magulang, sa kanilang lahat, ano pong mensahe nyo sa kanila na panigurado makapanood nila ito? Dito muna tayo sa mga pamangkin ko. Sa totoo lang ma'am, itong pagpunta natin ron, nakita ko yung mga pamangkin ko, awang-awa ako. Parang kinukurot yung, tinutusok yung puso ko eh. Yung panganay na si Ashley, ang payat, lumalabas na rito yung buto. Pati yung mga bata, parang mailap na sa akin na hindi naman dapat. Si Toto, yung bunso, ngayon may ubo, may hika.
Kapag dumating ako diyan, pupunta yan diyan. Ngayon, hindi ko siya talaga man lang nayakap o nakita ko lang siya, ma'am, yung palis na tayo. Nandun lang siya sa may gate ng lulo niya, pasilip-silip, at mayroon siyang yung sahika at pumayat na rin. Nakakalungkot, siyempre, kapag yan may sakit niyang bunso, agad-agad, tinatakbo niya utol sa doktor. Dahil malaman niya utol yan. Sorry, hindi ko mapigil na umiyak. Dahil pati mga pamangkin ko, nadadamay na hindi naman dapat. Sorry sa inyo, Ashley, to. Ito lang tatay niyo, mahal na mahal namin kayo. Pero nadadamay lang kayo sa ganito na hindi niyo dapat paranasan. Sa hipag ko naman, alam ko nalagay ka sa alanganin. Sana maawa ka naman. Hindi ka ba naawa sa mga anak ko? Niminsan ayaw ni utol makita ang ganyan. Nagkakasakit, payat. Dahil ang kapatid ko, hanggat maaari, lahat ng kailangan ng mga anak, ibibigay. Pero bakit ganun? Hindi deserve ni utol na mangyari to. Alam ko, tol. Nandiyan ka lang. Hanggang ngayon, hindi mo tanggap to. Dahil marami kang mga pangarap sa pamilya mo. Kaya sumasama yung loob ko. Kasi parang yung ang pamilya ng asawa ng utol ko, parang hindi mo makikitaan na pagmamalasakit eh. Tapos sinasabi nila na hindi ko lang daw alam kung ano rin ang sakripisyo nila sa paghahanap. Dapat lang maghanap kayo. At Sheila, ito ha, di ba may kapatid kang pulis na CIDJ na sa Iloilo ka mo? At magpakitang gilas naman. Ah, asawa mo nawala eh. Dapat ipuprosige niya rin, natulungan niya rin kayo o kami na makita kung anong nangyari talaga sa asawa mo. Inabot na ng 5 buwan, oh. Hanggang ngayon, wala pa rin. Eh, kahit sa social media, wala. Sa Facebook, wala ka kayong share o ano man lang sa nangyari sa kapatid ko. Halos pamilya ko. Hindi niyo pwede katwiran yun na hindi kayo mahilig sa social media. Kalukuhan yun. Kaya ang pagdududa ko lalo sa inyo, lalong nagdududa talaga ako sa inyo na. Kasi sa mga kilos nyo, sa mga pinapakita nyo, talagang kaduda-duda. Ewan ko kung may tililing yung kapatid Panoy na yan eh. Kasi bakit? Pupunta ako doon na maghahanap kami ng pamilya ko eh. Pinakilala mo Sheila, yung kapatid mo na yan. Kinamayan ko. Anong ginawa ng kapatid mo? Tinignan lang ako ng masama at tumalikod. Anong sabi ng pinsan ko? Doy, pipi man yung kausap mo. Tama ba yan na dapat i-comfort niya ako? O kuya, sorry talaga na wala si Bayaw, niyaya namin nung time na yon na umuwi na. Pero ang sabi niya, muna na lang kami. Di maski pa paano sana, gagaan naman yung loob ko. Hindi yung pakitaan pa ako ng ganyan. Yan yung Panoy, kumuha niya ng jungle bulo niya sa tricycle niya at sinukbit niya. Hindi ko lang alam bakit ganun na maghahanap kami sa farm. Bakit ba kailangan niya magsukbit nun? Ay, mabuti na lang dumating yung mga pulis at saka ang pinsang ko. Yung nakita niya na dumating ng ganon, kinuha niya lahat at binalik. Hindi ako gumagawa ng kwento, siya, alam mo yan, sa mga pamangking ko. Ha, labas kayo rito, to. Pag lumabas to ang katotohanan, Ashley, baka sabihin nyo, baka may kamuian nyo, sa pamilya nyo, may kamuian kayo dyan. Kapag lumabas ang totoo, sa ngayon, hindi nyo pa maintindihan dahil bata pa kayo. Balang araw, maintindihan nyo rin. Pero huwag kayong mag-alala, hindi pa rin nagbabago ang tingin ko sa inyo bilang mga pamangking ko. Dahil anak kayo ng tatay nyo na kapatid ko. Mahal namin kayo. Ang daming pangarap ni utol. Kaso lang lahat yun, tinapos nila.
Nagpapasalamat ako talaga sa mga kamag-anak ko dahil nandyan sila palagi kapag sinabi ko. Hindi nila ako iniiwan hanggang ngayon. At siyempre sa ating mga kapulisan din, maraming salamat din sa inyo na sa tuwing kailangan namin yung suporta nyo, nandyan din ako kayo. Sa NBI din po, mag-forward mismo ng NBI main sa Iloilo ng request ko, inaksyonan ka agad at mabilis, pinoresiso lang ka agad. Maraming salamat po. Siyempre sa NBI Manila at NBI Iloilo. Kay Mayor, Sir, thank you po Sir. Salamat talaga dahil sinuportahan nyo rin kami. At yun sa, siyempre, salamat sa mga taga MDR, MMO. Talagang nandiyan kayo. At siyempre kay Kapitan din, thank you din po. Sa Coast Guard po, maraming salamat din sa Coast Guard, sa K9 dog nyo po. Salamat. Sir, Idol, maraming salamat po sa inyo. Siyempre sa programa nyo po. Sa suporta nyo po sa akin, sa amin, sa pamilya ko po, na hindi nyo talaga po kami binitawan. Sir, hindi pa natatapos po rito. May kabanata pa ho ito. Sana po, nandyan pa din po kayo para sa akin, sir, at sa pamilya ko. Hanggat hindi pa nakikita yung kapatid ko. Sir, maraming salamat po talaga. Lahat ng pamilya ko, nagpapasalamat po sa inyo, sir. Dahil malaking bagay po, talaga. Dahil kung hindi dahil sa inyo po, hindi ito nabuksan ulit yung sa kapatid ko. Na parang una, naisip namin na talagang parang wala ng pag-asa. Pero nung simula noon po, na nakontak namin ang programa nyo, nabuhayan po kami. Ulit, sir. Maraming salamat po, sir. God bless. Salamat sa iyo, Idol Rapid.